pabilog siya. Okay? Iba-ibang saksakan natin pabilog. Diba? So, plug weld. Okay? Parang may iksi lang siya. Okay? Yung mahaba na pa-oblong, yung slot weld. Yan. Nakikita mo yan pagka minsan pinagduluktong yung dalawang plate. Okay? Kailangan ng mga reinforcement. Steel. Sa mga barko, maraming ganyan. Marami kang makikita ng ganyan. Naka-plug weld. Naka-slot weld. Okay. So, yung 1 inch na nakalagay rito sa welding symbol, yan yung luwang ng plug mo, ng slot mo. Okay? And then yung 5/8, yan yung taas ng weld mo. Yan natin. Medyo i-zoom out natin para makita nyo. Yan. Okay? Yung 5/8 ay yan yung taas ng weld nyo. Yung kasi minsan ayaw nila ng pantay, ayaw nila ng sobra, minsan gusto nila konti lang. So depende yan sa engineer. Okay, welding engineer. Then 3.5 yung haba ng slot mo. And then 5 ay yung center to center distance ng plug mo. Okay? Ilan ang plug? Dalawa. So 1, 2. Okay? So dalawa yung number niya. Number of plug and slot. Ito. Dito, 3 yung number of plug. Okay? So 3 siya. And then distance niya 3, center to center 3. And then 7/8 yung luwag ng plug mo. So medyo mas madaling intindihin itong plug kaysa sa slot. Okay? So yan ang ilang detail sa mga welding symbol. Ano pa tayo ng ibang slide? Para baka may makalimutan tayo mga basic. Anyway, ito pala. Makikita nyo itong weld symbols. Tapat natin ang konting camera. Yan. Okay. Ang welding symbols, may nakalagay dyan na, ito importante, no? Yung S, yung E, depth of bevel, groove weld size, okay? Length, pitch. Dyan na nakalagay yan. Okay? Dyan na naka-allocate yan. Okay? Yan na ang location ng element sa welding symbol. Kapag binaliktad mo yan, yung example, yung arrow nandito sa kabila, sa kaliwa, then yung tail ay nasa kanan. Ganun pa rin ang ibig sabihin ng mga given na yan. Okay? Magkabaliktad man siya. Yung arrow and tail magkapalit man siya. Ganyan pa rin ang allocation ng mga element. Hindi na yan mababago. Okay? Then, take note, yung pag-drawing ng field weld symbol, yung tulis niya, laging nakatapat sa tail. Hindi ka pwede mag-drawing ng field weld symbol na nakatapat sa arrow. Kabila, mali yung drawing mo. Wala pa ako nakikita na yung arrow ay nakatapat sa kabila. Puro lagi nakatapat sa tail. Okay? So again, kung wala ka na mailalagay na detail sa tail, pwedeng hindi mo i-drawing yung tail. Okay? So, review natin itong kabilang presentation. Ito rin yung ginagamit ko minsan sa klase ko. So, other side, arrow side. Okay, alam nyo na yan. Butt joint, groove joint, isa lang. Okay. T-joint. Ang other side niya ay ito. Nasa kaliwa. Arrow side ay nasa right. Okay. Lap joint. Other side, arrow side. Corner joint. Other side, arrow side. Okay.
So, ito yung mga ilan example ng mga weld symbol. Okay? Or welding symbol. I-post nyo na lang kung gusto nyo ma-screenshot. Okay? Weld all around. Okay? Field weld symbol. Ibig sabihin, you do the weld on site or not on shop. Melt through symbol. Backing spacer. Contour symbol. Flash. Okay? Ibig sabihin ng flash, flat. So, pag sinabing flash, flat. Isa lang yan. Pag pabuntis, convex. Pag pauka, pailalim, concave. Okay? Example. Okay? Anong weld symbol to? Square. Fillet. Fillet. And both side fillet weld. Contour with finishing. Okay? Grinding, chipping, machining, and unspecified method. Okay? Naka-broken arrow siya. Naka-bend yung arrow niya. May, alam nyo na ibig sabihin niya, tinuro ko na kanina. Okay? Also like this. Naka-bend yung arrow niya. Tapos lang makikita niyo yung naka-bend yung arrow sa mga J, U, sa mga J, single J, single U, yan, single bevel, yan, makikita niyo yan, mga naka-bend. Combined weld symbol. Okay? So, sabi ko nga kanina, hindi lang isa makikita mong weld symbol, kundi sa reference line, kundi dalawa. Okay? Melt through symbol and my a single B weld symbol. Okay? So, ito, makikita nyo. Ilan yung nakikita nyong weld symbol dyan? 3. May fillet weld symbol sa other side. Okay? So, gagawa ka ng fillet weld sa kabila. Ito. Okay? Dito ka gagawa. And then, sa arrow side, may single bevel. So, kailangan mo munang i-bevel yung plate na yun na nasa ibabaw. And then, tsaka ka hinangin mo. And then, tsaka ka gagawa ng fillet weld. Example ng combined weld symbol. So, multiple reference line. Kanina, mga combined weld symbol. Ngayon naman ay maraming mga reference line, no? Ibig sabihin nun, kung ano yung malapit sa arrow, yun ang first operation. Okay? Kung ano yung malapit sa arrow, yun ang first operation. Second operation, and then third operation. Example, ito. Dali. Sorry, gumalaw. Example, ito. First operation, anong tawag dyan? Mag-surfacing weld ka. Okay? Second, make single B. Okay? Single bevel. Okay? Sa plate mo. And then, third operation, RT. Radiographic test. Okay, so ito yung ilang makikita ng mga supplementary data sa tail. Minsan nga yung sabi ko, karamihan makikita dyan yung mga process. GTAW, gas tungsten, arc welding. Okay. So A2, I think nung A2 ay hindi ako sure kung ano to eh. So B3S, I think sa code, sa mga code. Minsan may nakalagay pa dyan, mga department number, ganyan. Fillet weld. Okay. Arrow side. So, dito ka sa kaliwa ay kanan ka gagawa ng hinang.
So makikita nyo, walang nakalagay na length. Okay? Walang nakalagay na length of weld dito. So, ibig sabihin, pag wala, all the way yung hinang mo. Wala sa umpisa hanggang sa dulo. Pero kung may nakalagay dyan na sukat, susundin mo yan. Okay. Both side weld. Okay. Sa kabilaan may hinang. Vertical and horizontal leg length ay 1/2. Okay. Both side weld. Ang other side ay 1/4. Ang arrow side ay 1/2. So, yung other side ay ito, yung nasa kaliwa. So, ito yun. Ang 1/2 ay nasa kanan. So, isa lang yung given. Nakita nyo, isa lang yung given. Okay. So, same yung vertical and horizontal leg length. Okay. Ito makikita nyo. May length of weld. Okay. 24. Length and pitch of increment of intermittent welding. So, yung una nga, into, ang ibig sabihin ay length of weld, ang 4 ay pitch distance. Okay. Weld all around symbol. Example na H-beam, wineld sa plate. So, may nakaturo na welding symbol na may weld all around. So, hinangin mo paikot. Okay. Example again, weld all around. Okay. From pipe to plate. May combined weld symbol. I-single bevel mo muna yung pipe. I think this is a solid bar. Okay. And then, gagawa ka ng fillet weld. Melt through symbol. Okay. So, meron pa akong isang gustong ipaintindi sa inyo. Hanapin ko lang. Okay. Tara, hindi kayo malito. Anyway, yan tinuro ko na kayang kanina. So, alam nyo na yan i-interpret. Back weld symbol. Ito. Okay. Ang tanong ko, ano ang pinagkaiba ng back weld sa backing weld? Okay. So, ito yung back weld. Ito yung backing weld. Okay. Ito yung back weld. Ito yung backing weld. Ano ang pinagkaiba nila? Okay. Ang back weld, makapapansin nyo. Okay. Ang back weld ginagawa after ng weld. Let's say for example, nag-root pass ka, nag-hot pass ka, nag-fill pass, nag-capping, and then gagawin mo yung back weld. Okay? Ang backing weld, maggagawa ka muna ng backing weld bago ka mag-root pass, mag-hot pass, mag-fill pass, mag-capping. Okay? So, yun ang pinagkaiba ng back weld and backing weld. Yung back weld after ng root pass, hot pass, fill pass, capping, then back weld. Ang backing weld bago mag-root pass o sa ibig sabihin sa una mo gagawin. Magwe-weld ka muna sa likod. Okay? Bago mag-root pass, hot pass, fill pass, capping. Yun ang pinagkaiba nila. Okay?
Bago mo gawin yung mga backing weld and back weld na yan, syempre, iga-gouging mo muna yan. Or iga-grind mo. Example, sa backing weld. Okay? Nag-weld muna ako sa likod. And then, pag-weld ko sa likod, lilinisin ko muna yon. Iga-grind ko muna yon. Okay? Tsaka ako gagawa ng first pass. Okay? Ganun po yon. Ganun din sa back weld. Pagka natapos na ako mag-weld, root pass, hot pass, fill pass, capping, maglalagay ako ng back weld sa likod. So, i-grind ko muna yon, yung likod na yon. Alisin ko muna yung ilang weld doon. Siguro papalalimin ko ng mga 3 mm na lalim. Okay? And then yung wideness niya mga 5 mm. Okay? Or 4 mm. Gagamit ako ng cutting disc. Okay? Or kung may gouging. Okay? And then tsaka ako mag-weld. Ganun po. So, yan po ang ating vlog sa ngayon. Maraming salamat sa pakikinig niyo. At sana po maiparating natin or ma-share natin sa ating Facebook para marami pong mas nakakaalam, mas nakakaintindi ng ating mga topic. Okay? At least mas naintindihan kasi Tagalog yung pagtuturo. Okay, anyway, ito naman ay tinuturo kapag ikaw ay mag-aaral ng training ng mga welding sa Pilipinas. Okay, like example, like sa mga NC1, NC2, tinuturo na po ito. So next time na magba-vlog tayo, alamin natin kung ano ba yung mga dapat na o ano ba yung mga tinuturo kapag ikaw ay mag-undergo training para ka magkaroon ng mga NC na yan. Okay? Kasi napaka-importante at napakaraming topic. Kasi I think under test the training regulation, aabutin ng mga 200 topic. Sa ISMAW NC2 ang dapat na itinuturo o dapat na ituro sa mga bata. So isa-isayin natin yun sa next na vlog natin. So anyway, comment lang po kayo kung ano yung gusto natin na maging topic. Okay, sundan nyo po ako sa aking FB page na welding tutorial. Then mag-iingat po lagi kayo sa paghihinang. Knowledge is power, tandaan nyo po lagi yan. Okay, maraming salamat po. Don't forget to subscribe on my channel and hit like and also the bell para updated po kayo lagi sa mga vlog po natin. Maraming salamat po.